Kailan yung target date natin End para... of the year, tatapusin lang namin yung aming Las Piñas Parañaque Wetland Center. Kasi para magandang puntahan, kasi maganda. Tapos may tinatapos ako River Drive sa Bacoor, from C5 extension to Lomos, kasi maraming river, informal center along the river. Hindi maganda. Pag ginagawa din namin ng kalye, nire-relocate namin yung mga informal. Magiging livelihood project din ito ngayon dahil ma'am, yung mga mamamang ka, may bayad yun. Oo, pati... Will be a tourism project. Nakikita ang mga tao kasi syempre pag meron kang magandang tourism sa bayan, kita yan ng tao kasi